good morning. Nandito na po inyong lingkod, Lea May's Vlog. Don't forget to like and subscribe. So, today's video, tuturuan ko kayo kung paano i-download yung trending ngayon na app sa TikTok nyo. Kung paano mag-edit dahil madami
content. Basta sa akin, hindi po siya okay sa cellphone ko kasi basta download nyo lang, malalaman nyo rin kung bakit ko nasabi na hindi siya okay. So, follow me on my FB page, Instagram, and then, of course, my TikTok. Alam ko may TikTok ka rin. Dahil lahat tayo ngayon may TikTok na. So, bye-bye! Babush!